Baya din ako ha, paghakot nito. Ayun na. Okay mo sa bahay sa endo? Salamat. So guys, good morning po. And bibisitahin po natin sila Andre at yung pinapagawa po nating bahay. Yan, happy Valentine's po sa ating lahat. Sana kahit wala tayong ka-Valentine's ngayon, maging masaya pa rin tayo. Mabisita lang ako niyan. Pakuntuhin ako na. Masagos ka doon? Ha? Madubang ka pa? Iyo. Sana, pakuntuhin daw. Yan guys, pauwi na po sila kasi tanghali na po. So yan guys, yan na po yung bahay nila Andre. May ibuhos na yan lahat, ano? May ibuhos na lahat, Kuya San eh? Ha? Wala pa. Yan palang kabila na yan yung may buo. Yung kalahati pa lang. Mamaya, ito naman, pagkalagay ng ano, firewall. So ngayon Kuya, bubuhusan to? Bubuhusan to ngayon? Ay mamaya ang hapon? So yan, nabuhusan na po yung kalahati ng mga poste, abing. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. So yan, kasi na po siguro yung 10 sawali dito. Yung hollow blocks, sakto na ba? Hindi, masakot ka gulpi ito. Kasi lalagyan pa yan dito sa kabila eh. Doon. Parehas ka ito. Ito pa, madami pa. Kung paano may apat pa naman sa akin ay ano. Ay, dami pang hollow blocks pala. Yan. Kaya, di ba tayo kulang sa semento? Madami pang semento pala. Ano siya? Yun siya. Ano siya? Yan sa tingin ko kakasya naman yan dito, ano? Makasya. Ito, Alin? kabaak na ito, duwa may kabanga sa naman na siminto. Dalawat kalahating semento. Tapos dito, dalawat kalahati din ba? 5. So dito. Ayan, di na... ito na lang. Ayan, magiging komportable na kayo, ano eh. Magiging maliwalas na yung bahay nyo. Ayan, sana pag natapos na yung bahay nyo, panatilihin yung malinis yung bahay nyo, ano eh. Kasi nakakahiya naman sa mga sponsor natin. Kung ipapakita natin yung bahay na binigay sa inyo, madumi. Kung ano yung kaya nyong gawin sa bahay nyo na para mapaganda, gawin nyo. Kasi minsan kasi yung mga sponsor natin bumibisita sa mga bahay na pinapatayo nila. Then malay mo pumunta yun dito, yung mga sponsor natin, tingnan yung bahay nyo. Eh sana madat na nilang malinis. Ayan, pangalawa kayo sa nabigyan natin ng matibay na bahay. So napakaswerte nyo yan eh. Kasi hindi lahat ng nangangailangan ng tulong is nabibigyan ng pagkakataon matulungan. So kayo, ayan, nabigyan kayo ng pagkakataon, kaya sana panatilihin nating malinis yung bahay nyo, panatilihin nating maganda. Hindi na ba kayang alisin yung ano eh? Kayo, paminsan-minsan pwede Kasi nakanasan ko din. Kuya, pag-alok ka, mapag-alok man mo yun. Kaya nga po eh, dati kasi naganganga din ako. Naganganga. Mabiglang hali. Ito padikit-dikit lang. Kasi yung concern kasi nila, tama naman sila. Kasi tayo naman talaga pag naganganga, duka tayo na duka kung saan saan. Tapos yung mga bata naglalaro, mahawakan nila yung dinuraan natin. Yan, madumi nga naman. So yun yung concern nila. Tulad yung kay Andre, mahilig mangalkal ng lupa. Tapos kakain, nakakamay lang.
Ha? Kaya man po pagkamatang pagkakaka. Hindi ka nakakamay pag kumakain? Chen, kumusta na yung pakiramdam mo ngayon? Ha? Mabuti na ba yung pakiramdam mo? Iyo po. Ha? Maayos na. Taba na ng mukha mo eh. Nawara ba itong butog-butog yung baga natin, nawara. Kaya nga. Palit na Ay! ang barbon pati sa likod. Kaya nga. Haba na ng buhok mo ah. Ayaw mong pagupit? Ha? Ayaw? Gupitan kita? Ha? Ayaw mo? Sa sunod pagpunta ko dito, gupitan kita. Gusto mo? Hindi po na. Sige mo pangiri. Gusto mo ang gupitan? Hindi naman yung gunting, yung ano yun, yung debater ay yung sinacharge na panggupit. Kaya madali lang yun. Gusto mo? Saka Ate Annalyn gusto nung mga sponsor natin na panatilihin daw malinis yung mga bata. Anong gusto mong sabihin sa mga tumulong sa inyo para para magkaroon kayo ng bahay tsaka para may pagamot ka? Anong gusto mong sabihin? Anong gusto mong sabihin sa nagpabulong sa imo tapos so nagtaon ning panarong nindo? Dali na. May kang sabihin? Supog. Ha? Sabihin na. Dali na. Kaya nga, kasi huwag tayong mahihiyang magpasalamat kasi yun yung mga kapagpasaya sa natin, sa mga sponsor natin, yung pagpapasalamat natin sa kanila ng Dali na. Sinabi ko sa iyo, dali na. Sabi mo? Sabi yung... taos pusong pasasalamat. Ayan, sabihin mo na kung ano yung sinabi ng mama, dali. Dali. Sabi yan, nasa tinuklo ko sa inyo. Ano yung tinukaw sa'yo ng mama mo, dali. Dali na. Tatandaan mo pa? Ha? Dali na. Sabihin mo na. Ano yung sinabi ng mama mo? Yung tinukaw sa'yo. Dali na. Sige na. Dali na. Hawakan mo to tapos magsalita ka. Hindi, hawakan mo yan. Hawakan mo na. Ano yung sinabi ng mama mo sa'yo? Dali na, sabi yan. Uulan na. Dali na, tamauro na. Maulan na tayo dito. Dali na. Mahihayin din to si Andre. Pero nagpapasalamat to na. Sabi mo nga, pasalamat ka. Pag Uy. nainutan ng kansopo. Hindi, supog. Hindi yan mahihiya si Andre. Ayan, sabihin mo na ano yung gusto mo sabihin. Sabi yan, dali na. Salamat po. Dali na. Salamat po sa mga tumulong para mapagamot ako. Ayan, para gumaling po ako. Para ikaw na humawak. Ikaw na magkapot. Ikaw na magkapot tapos magtaram ka. Hindi ko na. Ay, magpasalamat. Dali na po yan. Yan, si mama na lang. Tsaka si papa mo. Maraming salamat po sa mga tumutulong sa amin, sa pagpagawa ng aming bahay.
Malaking tulong po ito sa amin sa pagpagamot ng aking anak. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo sa pagtulong niyo po sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Kung wala po kayo, walang-wala din po kami. Kung hindi niyo po kami tinulungan, ang anak ko po hanggang ngayon hindi pa nakakalakad. Maraming salamat po sa inyo. Ikaw. Ayan, gaya mo yung sinabi ng mama. Dali. Yun na. Sabihin mo yung sabihin mo yung sinabi ni mama. Gayahin mo. Dali na, kuya. Ayaw. Ikaw lang, Kuya Sunny. Nagpapasalamat po kami sa lahat na tumulong sa amin dahil yung bahay po namin pinapagawa na po nila dahil po sila yung nagpapagawa ng bahay namin. Maraming salamat po sa kanila. Malapit na matapos. Malapit na pong matapos yung bahay namin nang dahil po sa kanila. Sila po ang nag-ano ng bahay namin, nagbigay ng bahay namin. Kaya maraming napakalaking pasasalamat po namin sa kanila. Salamat Kuya Sunny at Ate Annalyn sa mensahe sa ating mga sponsor.